customers. Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express sa service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o orders sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito pong muli si Nes Aguilar dito po sa Usapang Kabayan, dito po sa Global Channel 168. And ngayon pong hapon na to ay may isa po tayong guest na isang director po siya ng DOST ITDI. Ang pangalan po niya ay si Director Annabel Briones. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood at mga nakikinig at sumabaybay sa programang ito. Ang Usapang Kabayan ba ito? Yeah. Opo, Usapang Kabayan. Okay, so Kabayan. Yeah. So, ipakilala ko muna yung sarili ko. Ako si Annabel Briones, ang director ng DOST ITDI. Ang ibig pong sabihin ng ITDI, Industrial Technology Development Institute. At ako po ay nagpapasalamat na binigyan nyo kami ng oportunidad na makapag-promote ng aming nalalapit na aktibidad. Ito ay yung aming inauguration ng aming Modular Multi-Industry Innovation Facility. So maraming salamat sa pag-imbita at ito ang inauguration ay gaganapin sa February 18, 9 o'clock in the morning. Mag-umpisa muna ng misa and then may followed by unveiling ng marker ni DOST Secretary Fortunato T. de la Peña at ang aming butihing Undersecretary Dr. Rowena Cristina Guevara ng aming Undersecretary for R&D. And then followed naman ng mga pag-ikot ng ating pasilidad ng Modular Multi-Industry Innovation Center. So, ito po ay gagawin as virtual, So, pwede ninyong panuurin sa DOST ITDI Facebook webpage at ito din ay papalabas din sa YouTube channel ng DOST. Nais mo na bang ang Modular Multi-Industry Innovation Center or tinatawag namin na MMIC ay ito ay isang industrial processing facility with multi-function, multi-application, modular unit operation equipment. So ito may iba't ibang klaseng mga equipment, processing equipment, modular siya that can be retrofitted to different manufacturings. So para itong mga iba't ibang equipment tapos i-bolt in lang para sa iba't ibang gamit. So this is envisioned to cater to food, dietary foods, supplements, and personal care or oral hygiene products as part of its primary lines. So ang layunin nito ay mag-assist ng ating mga pangangailangan ng ating industriya, lalong-lalo na sa kanilang research and development needs, particularly sa byproduct utilization, new product development, product equivalent, product variances, at product reintroduction.
So yung center, meron pong tatlong linya, manufacturing lines. Ito ang nut seed oil, liquid and emulsion line, at saka yung mix blend powder line. Okay. So, ang parang pinaka-objective po dito, Director, is yung sa launching po ninyo ng modular multi-industry innovation o yung tinatawag po natin Inno Hub sa Pinas is para matulungan yung Inuhab. mga manufacturer Yes, yes. sa Pinas. What about po Yeah, yung mga MSMEs. hmm, Mga lahat po ba ng MSMEs who are into food, dietary food supplements. Depende po. Kasi yung aming nabanggit ko kanina, yung ating manufacturing lines ay sa oils, nut and seed oils. Yung isa naman liquid and emulsion, at yung pangatlo ay ang mixed blend or powder line. No, so ang layunin lang nito, unang-una, tulong din natin ito sa ating mga MSMEs na merong maraming byproduct sa kanilang processing. Example, yung calamansi juice, na industry or kumpanya na gumagawa lang ng calamansi juice, concentrate, or any beverages na gawa ng calamansi. So marami silang byproducts dyan. Andyan na yung seeds, yung balat, at yung pulp, itatapon nila after mapiga yung juice kasi yun lang naman talaga ang main product nila. So kami, andyan yung ating MMIC or yung Inno-Hub para tumulong sa kanila at tulungang i-process yung kanilang byproduct into something useful and valuable. So, okay. yun yung isa pa lang example. So, maraming mga produkto pa kaming na i-develop para sa ating mga MSMEs. Okay. So, bale, ito pong mga dinidevelop po ninyo na ito is, for example, like yung kagaya ng nabanggit po, Director, na yung pulp, di ba? Kumbaga, dinidevelop po ninyo. Ito po ba is magiging product din po nung mismong manufacturer na yon, or ito po is another set of product na pwede pong i-include dun sa line of product po ng manufacturer na to? Pwede pong dalawa, pwede nilang as added product, at yung pangalawa, pwede nilang gawaan ng panibagong product line yung itong utilization ng byproduct nila, no? So example, yung calamansi waste, no, peels and seeds and ang seeds ay pwede nating mapagkuhanan ng seed oil. So meron tayong calamansi oil. Yung calamansi oil ay pwedeng gamitin sa iba't ibang produkto din ng pagkain, sa pharmaceuticals din. And then yung powder na magagawa natin dito sa calamansi peels, seeds and pulp, ito po ay rich in dietary fiber. So ito din po ay pwede nating gamitin siya or i-process siya into calamansi dietary fiber, at magiging din siyang, pwede rin natin siyang gawing dietary fiber supplement. So pwede pong gawing tabletas or in capsule. No? So yun yung mga isang options na pwede nilang gawin dito sa pasilidad na ito. So pwede habang wala pa silang gamit, no, sa pag gawa ng R&D dito sa kanilang byproduct, pwede nilang gawin dito sa aming pasilidad, at pwede silang mag-run, gamitin nila ang aming pasilidad. 4 po yung aming engagement diyan. So una, pwede nilang gamitin ang equipment at yung buong center sa kanilang produkto. So ito lang po ay merong fees na china-charge namin, kagaya ng pambayad sa kuryente, mga utilities, tubig, and then yung depreciation cost na lang ng equipment. So very minimal yung aming hinihingi na fees nila, no? And then pangalawa, yung another mode of engagement, pwedeng gamitin nila yung pasilidad plus kasama ang isang ITDI expert
no? So yung una sila pwede lang, so mayroon lang mag-supervise. Yung pangalawa namin ay may kasama na pong ITDI expert na tutulong at mag-a-advise sa kanila. Ang pangatlo, ito yung tinatawag namin na technology transfer. Ito na yung paggamit ng aming pasilidad, merong ITDI expert na kasama, plus yung mga reference or develop na technology na gusto nilang i-adapt. So ito po ay subject to technology licensing agreement at saka technology fee na very, very affordable din. At yung pang-apat ay contract research. So gagamitin nila yung pasilidad kasama ang isang ITDI expert na magtatrabaho kasama ang client doon sa kanilang concept no, na naiisip na pwede nilang i-develop. So manggagaling bali ang ideya sa client or sa company or sa industry, and then magkakaroon lang din tayo ng isang memorandum of agreement or research agreement na meron ding kaukulang fees na babayaran. Okay. So, Director, pwede po natin ma-divulge para lang dun sa ating mga viewers kung more or less magkano po ba yung fees na dapat nilang bayaran if ever may mga grupo tayong interesado. Hindi ko masyadong memorize yung fees, pero hindi naman aabot ng mga 5,000 ang bayad. So, hindi bababa dyan. Siguro, depende po kasi sa gamit din kung ano yung linya na gagamitin. So, meron yung kaukulang mga fees yan. At abangan na lang nila yung aming inauguration sa February 18 at andun ipapakita po lahat yung mga sample computations ng mga fees na babayaran pag gagamitin na yung pasilidad, no? Kasi 3 po yung linyang 'yan. So bawat linya may iba-ibang equipment at yun po yung mga kino-compute kung magkano ang fees, no? So hindi naman siya ganoon din kamahalan kasi tulong na po ito natin sa ating mga MSMEs. So andyan po yung bukod doon sa processing line ng 3, meron din tayong quality control and quality assurance din na laboratory para din monitor, mag-evaluate, mag-test, mag-analisa ng mga produkto na ginagawa nila sa center. Para ito ay sigurado na nasa kalidad at nasa tamang specs ang mga produkto na isinasagawa diyan sa aming Inno Hub or MMIC. So ito po, Director, yung mga facilities po ninyo is po ba is hindi po nilang dahil sa kanilang kumpanya, I mean sa kanilang lugar, or dyan nila Dito dapat lang po muna siya. Dito lang po siya muna talaga sa center, yung mga equipment, no? Na dito sila gagawa talaga kasi andito na kompleto na po ito. And ito naman po ay isang continuation din ito noong aming unang programa din sa buong bansa, yung aming Food Innovation Center na naka-install sa bawat rehiyon sa initiative ng DOST Regional Offices, at ito po ay naka-install sa mga SUCs, state universities and colleges na partner ng DOST Regional Offices sa buong bansa. So yung mga Food Innovation Center, meron po silang mga processing equipment din doon na para gamitin din ng mga MSMEs. Yun nga lang, mga stand-alone na equipment po yun. So, ibig sabihin 5. So, may 5 equipment doon na may vacuum fryer, may freeze dryer, may spray dryer. Hindi po katulad nitong nasa amin, ITDI, na kompleto po siya talaga sa linya. Hanggang sa pag-prepare ng samples, hanggang sa pag-package, nandyan po yung linyang yan. No? So, yung tulong namin po ito sa buong Food Innovation Centers na nasa iba't ibang rehiyon, at yung
size din po nito, capacity nitong aming mga equipment na pwedeng gamitin ay nasa 100 kilos. Kumpara doon sa nasa food innovation centers na nasa probinsya na nasa prototype lang po. So mga 5 to 10 kilos ang capacity. So ito ay buong ano rin, manufacturing line siya. When it comes sa liquid and emulsions and powder line. Mamaya babanggitin ko yung mga mga sample products diyan sa mga tatlong manufacturing lines. In relation po ito dun sa nabanggit niyo po kanina rin lang, Director Annabel. Yung po bang yung mga product na nagawa dyan sa equipment po ninyo ng DOST ITDI is, ito po ba is pwede na pong ibenta commercialize, mapa-local and international na SM? Ganito po yon. Yung gagawin nating product dyan sa MMIC, ay kailangan pa po yung iparegister sa FDA. Kung sino man yung interesado na kumpanya na mag-adapt noong mga na-develop naming parang prototype or reference material sa isang manufacturing line, halimbawa yung calamansi seed oil, ay kailangan iparehistro pa natin sa FDA. Ang produktong yan, bago natin maipa-commercialize, maibenta sa lokal at sa for export. Pero yung gagastos po dun sa FDA is yung mismong SMEs na, or pwede nyo rin silang tulungan? Pwede namin silang tulungan doon sa mga requirements na kakailangan ng FDA. And syempre yung mga fees na required ng FDA, sila na po yung ang sasagot. Tutulungan po namin sila na mairehistro ang product. Pagdating sa, kasi kailangan din complete package din kasi, so may mga packaging ano din yan, consultations na, or advice na may ibigay sa kanila. Kasi meron din ho kaming packaging technology division. So yung sunod po. Yeah. Yes po, okay. Director. Yung isa naman ho naming bali kadugtong din itong aming Modular Multi-Industry Innovation Center kasi kumbaga naka-fix siya. Dito lang siya sa aming ITDI. Meron din po kaming programa na sisimulan. Ito po ang tinatawag namin na mobile na proyekto din, mobile modular food processing facility. No? So ito din po ay itatalaga din namin sa region. So ito po ay abangan ninyo kasi isang project pa po ito na i-develop na gagawin. Magiging mobile na po yung food processing facility na in modules din. So ang i-implement po ito sa Region 4B, Mimaropa, Region 6, Region 10 at saka Region 9. So bawat region, iba't iba pong mga produkto ang ipoprocess. Depende po kasi sa demand and supply din ng product. No? So abangan po nila ito kasi mag-uumpisa ho yung project itong taon na ito. So yun yung karugtong din itong ating Inno Hub or Modular Multi-Industry Innovation Center. And then po, Director, may sunod lang po akong question. Okay po. Meron po bang plan ang DOST ITDI na to collaborate with, like, for example, TI or let's say, sa Okay. Board of Information Communication or iba't iba pa pong government agencies or private agencies? Yeah, maganda pong tanong yan, Ms. Nes, no? So, unang-una talaga kailangan natin ng kolaborasyon at kooperasyon sa bawat departamento ng gobyerno para natin maisakatuparan ng ating mga programa at proyekto at ito ay lahat na malaman ng buong bayan, no? Mayroon ng mga pag-uusap at in fact ang ating Modular Multi-Industry Innovation Center, ang Inno Hub, meron ho kaming oversight committee no na itinalaga
at may mga regular meetings po yan. So ito po ay ang committee na kasama po dito ay ang DTI, unang-una, kasama na po sila dyan. Ang FDA, isa po sila dyan sa kasama. Yung ating DA. So kasama namin dyan sa committee, ang oversight committee, ang DA ng Region 4A at saka Region 4B. Meron ho din kaming member ng academe. So meron kaming miyembro na galing sa UP Diliman at saka Ateneo de Manila University. At meron din po kaming member na galing po sa PhilFoodX at saka isang private pharmaceutical industry. So sila po ang advisory namin dito sa aming center. So ang kolaborasyon ay naandyan na po, in place na po. So we will invite also the DICT kasi hindi namin siya member dito. So makikipag-collaborate kami sa kanila, makipagtulungan din kasi para nga naman talaga malaman ito ng buong bansa ang aming mga ginagawa ng DOST. So, Director, since na ilo-launch niyo po ito yung MMIC or yung Inno Hub ng Pinas, let's say, launch na ninyo ng February 18. Kailan naman po ang plan nyo to collaborate with that like DTI and DICT and other government? Kailan nyo po? During sa pag-uusap namin, noong nag-meeting kasi kaming oversight committee, so alam na nila ito. So meron naman kasi kaming regular na meetings na gagawin. I think March yung aming next na meeting. So ito po naman ay napag-uusapan na at alam na rin, invited po sila. So alam naman na nila itong aming programa at tinutulungan na rin din naman kami nitong PESA. Meron pa pala kaming member na galing sa PESA, sa Philippine Economic Zone Authority, no? So sa kanilang membership or dito sa aming committee, matutulungan na rin kami na promote itong aming center, hindi lang yung mga advice nila kung paano natin ito gagawin at matulungan din yung mga industriya, no? So, iyaan, naka-in place na po yung mga kolaborasyon na gagawin dito sa kanila. Okay. So, yung sumunod ko pong question, Director Annabel, is yun nga ba, do you also consider suggestions from outsider or other companies who wants to develop yung food raw materials to be used in their new line of product? Yes po. Yun nga ang isa naming engagement na pang-apat, ito ho yung ginagamit, tinatawag naming contract research. No? So yung idea, manggagaling talaga sa kumpanya o industriya. Tapos kasi titingnan nila ano ang aming available equipment, yung pasilidad namin. So pwede silang kung meron silang idea, no, new idea or new product or pwede ring old product na gusto nilang i-reintroduce ulit sa market na pwede nilang gusto nilang gamitin ang aming pasilidad para sa kanilang marketing test lang muna, pwedeng nilang gamitin ang aming pasilidad kasi para nga sa kanila yan yung MSMEs. Okay. Yung pasilidad po ng DOST ITDI with regards to sa paggawa ng mga raw materials, if ever po ba merong isang kumpanya or let's say international company na gustong bilhin itong mga equipment po ninyo, possible po bang mabili po nila ito or exclusive lang para sa DOST? Kung may ganyang inquiry, madali naman namin silang tulungan kasi yung mga equipment na nandiyan dyan is off the shelf, no? So madali namin silang tulungan sa pag-design kung paano namin ginawa yung center na yan at ano-ano ang mga equipment na meron dyan. We can provide assistance sa kanila. Hindi nila kailangan bilhin kasi government yan. So they can rent, they can lease, they can what we call this, use it in a certain period
depende sa scheduling kasi marami din naman kasi ding mga inquiries na rin yan na pwedeng gamitin. So, by scheduling din. And then if they really would like to put up a plant, we can help them design and provide technical assistance para magkaroon sila ng linya ng, let's say, paggawa ng herbal tea na ready to drink. Yan. So, nandiyan dyan yun sa pasilidad namin. No? So, matutulungan namin sila dyan. Pero do you still have plan po ba in the future? Kasi sa ngayon yung mga facilities po ninyo for MMIC is nandyan sa Taguig. Pero meron po Mm-mm. ba kayong plan na to expand, like for example, sa mga cities like, for example, yung mga Cebu, for example, Cebu, Davao, Palawan, or somewhere in the zone area, para Um, ma-expedite, expand siya dun sa mga, kumbaga yeah. mailalapit ninyo ito sa mga Mm-mm. SMEs. Kasi kung dito lang po sa NCR, so it will be limited lang po talaga. So, para ma-expand siya, pwede po natin may possibility po ba mailagay din yan sa somewhere in Luzon, Cebu, or Davao, or any other location within the Yeah, Philippines. magandang tanong yan, Miss Nes. No? May plano rin na i-duplicate siya na sa isa sa Visayas, isa sa Mindanao. But yung una ko nga na-mention kanina na sa ngayon, ang focus po namin yung mobile food facility. Yun muna ang aming tutukan nitong taon na ito. Yung nabanggit ko na mga rehiyon na mobile modular food processing facility na pwede itong, although hindi sa Cebu, Region 6 ang lalagyan, Region 4B lalagyan. So kasama na rin yan yung Palawan. So pag-uusapan pa dyan sa Mimaropa kung saan siya ilalagay. And then Region 10, Cagayan de Oro, and then Region 9, Zamboanga. So hindi po siya center na katulad ng nandito sa amin sa ITDI, but mobile siya. So, pwede siyang hilahin kung saan nandoon yung mga produkto na kailangang i-process. No? So, depende kung saan siya may iba't iba kasing mga produkto ang bawat rehiyon na nabanggit ko. So, yun muna yung aming next na programa. But yung tanong mo na tulad talaga ng center, we have considered that, pero not muna in this year. Titingnan muna natin yung takbo ng performance itong ating na dito sa ITDI muna. At sa yung ating mobile modular food processing facility, yun yung ating tinututukan for this year and then next year. Na dihila siya, dihila. So, halimbawa, example, banana chip. So, yan, kumpleto yung proseso na nandyan sa isang container. Tapos hilahin lang, dadalhin kung nasaan yung maraming produkto na in excess na kailangan na siyang i-process. Yan. So, example lang po yan. Okay. So, maganda po yung idea na yan, na it's mobile, no? Pero ang isa ko pa pong tanong related to that is that since na, syempre po, sa Luzon, Visayas, Mindanao, so maraming lugar na may possibility na pwede nyong lagyan for mobile. Kaya lang, ang tanong ko lang po is, kasi kung isa lang po yan, baka hindi kayanin. Syempre, kung let's say may mga, sabihin natin, requirements ang bawat rehiyon. So, ilan po bang mobile facility ang in mind na kumbaga na dapat yung deploy sa bawat rehiyon? Sa ngayon, isa lang muna kasi yan yung parang model natin or benchmark natin ng mga pasilidad. But this would be, once na okay ang feedback at this could be collaborated with the local government units para magkaroon na din sila ng kanilang sariling pasilidad. So, umpisa lang po muna ito, but there are so many plans on
duplicating it and distributing it to all regions kasi mahirap yung sabay-sabay. So una muna itong 4 lang muna na region, no? So hindi ho kami, we will not stop from there, but we will another phase 2 continuation ng ating mga nasimulan na ng mga programa katulad nito. Okay. So, yung next question ko po, Director Annabel, is sino po yung people behind of MMIC or Inno Hub ng Pinas aside from you as the director? Okay. Gusto ko lang pasalamatan yung aming former director ng ITDI, si Dr. Maria Patricia V. Azanza, kasi nasa UP Diliman na po siya, bumalik siya. So, this was way back 2015. Sa time pa ito ni former DOST Secretary Montejo, ang pag-umpisa nitong pag-propose, pag-ayos ng proposal, hanggang approve ito ng 2016 at nagsimula kaming magtayo nitong building at yung pasilidad 2017. No? So, gusto ko ring pasalamatan ang aming buting DOST Secretary, si Fortunato T. de la Peña, sa buong suporta at tulong na binigay niya. Ang amin ding Undersecretary Rowena Cristina Guevara ng 4R&D sa walang sawa ding tulong, no, at suporta. And banggitin ko na rin din ang aming mga division chiefs ng Food Processing Division at ang Chemicals Energy Division na tulong-tulong nitong itayo itong pasilidad na ito. Si Dr. Norberto Ambagan, ang Chief ng Food Processing Division, ang aming officer in charge ng Chemicals and Energy Division, si Engineer Apollo Bawagan, at lahat-lahat ng mga staff ng Food Processing Division. Hindi ko na sila papangalanan kasi marami. At buong division po yun, tulong-tulong. At saka yung buong staff din ng Chemicals and Energy Division. And as well as yung aming Packaging Technology Division din na tumulong din sa mga pag-design ng aming mga packaging at yung design, mga labels ng mga produktong na-develop nitong ating pasilidad. So tulong-tulong po ito. Okay, Director. So may another questions lang po ako. Siguro last 2 or 4 questions na lang po. Nabanggit na po siguro ninyo yung sino may bright idea Inno Hub ng Pinas. So, yung pong technology po na to ng MMIC, balak niyo po bang dalhin ito abroad? Kung okay, kung yes, kailan po? Wala namang problema dadalhin natin sa abroad, no? Kasi in fact, marami na rin naman kaming mga inquiries na galing sa iba't ibang bansa na gustong mag-avail noong technologies. At ito naman ay ang sakop na rin natin ito, may mga intellectual property rights naman din tayong protected tayo niyan. So wala naman hong problema na i-share natin ito sa ibang bansa. Ang akin lang ay ito ay tulong natin sa ating mga OFWs na balak magnegosyo pag-uwi sa Pilipinas, no? So ito ay isang pasilidad na para sa inyo kung ano ang mga nasa inyong ideya, kung ano ang mga ideya gusto ninyong balak na inegosyo pagdating ninyo sa Pilipinas, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin, ITDI, kasi ito yung magiging tulong namin sa inyo na may pasilidad kayong magamit habang wala pa kayong mga building o manufacturing facilities na maitatayo kasi hindi naman kaagad-agad maitatayo. So, pwede po kayong gumamit ng aming pasilidad para sa inyong mga test marketing ng mga samples ninyo kung ito ay bibenta o hindi sa merkado. At para din matulungan sa pag-rehistro ninyo ng inyong mga produkto sa FDA. No? So, yan. So, mas gusto ho namin ito na ipamahagi
sa buong hindi na sa buong bansa at sa buong mundo, lalong-lalo na sa ating mga OFWs na nagkalat sa buong daigdig. Natulong sa pag-uwi nila dito sa Pilipinas at hindi lang siguro sa pag-uwi nila, sa mga naiwan din nilang mga pamilya dito na magnegosyo. At sa panahon ngayon ng pandemya, tulong na namin ito sa kanila. Okay. So, since may mga OFW na interest, for example, meron po tayong nanonood ng mga OFW, may tanong lang po ako, since na if they are interested po to get yung mismo technology po na yan, and balak po nilang magnegosyo, or let's say, sabihin natin, meron na silang dating negosyo, mag-expand lang. Yung mga products na ito is, pwede rin po bang, paano nila i-market, for example, ang DOST ITDI po ba, is pwede rin tumulong sa kanila to market yung finished product? Yes, oo. Kami sa DOST hindi namin masyadong experts yang sa marketing. So kaya nga makikipagtulungan tayo sa DTI para matulungan sila sa kanilang marketing Kami nasa technology kami sa pagsaayos ng mga produkto at yung aming pasilidad. But when it comes to marketing, we can ask the help of the DTI. With that. Okay. So, I think ito na po yung parang pinaka-finale na lang po natin, Director Annabel. Kung sakali pong, kasi ito pong video natin na to, after na matapos po tayo, we are going to share it dun sa mga groups din po ng OFW. Wherein, Yes. social media na po namin. Kumbaga, kasama ko na po yan sa promotion at tulong ko po sa DOST. Yes. So, for 5 years, Director Annabel, tinutulong ko po ang DOST to promote yung lahat. Kumbaga, alam po yan nila Miss Beth Padilla. Na, so, walang problema, Miss Nes. Kasi in fact, meron na rin kaming mga webinars na promote din namin ang DOST technologies para sa OFWs. Ang aming kapartner doon, ang DTI, yung kanilang trade attaché ng Bangkok, Thailand. So nakadalawang webinars na po kami dyan para sa mga OFWs. Nang namahagi kami ng aming mga teknolohiya, ano ang kanilang mga interest na binahagi na namin kung ano yung mga available technologies namin, ano ay ang aming mga pasilidad na pwede nilang ma-avail at mga assistance. No? So kung nais nilang umulit kami ng isa pang mga techno offering or webinars, lang sa amin. At magbibigay kami ng webinars para sa kanila. May last question lang po ako na sumagi sa isip ko, Director Annabel. Yes. Kasi nabanggit nyo, itong pasilidad na to is for OFW. Of course, yung mga nawala ng trabaho, for example, na umuwi dito sa Pilipinas. What about yung existing na OFW na nasa abroad pa? Are they qualified din to get this kind of technology? Yung nasa abroad? Yung nasa abroad, pero they are interested. Yeah, they can. Yun nga lang, kasi syempre sa abroad kasi, sila na ang bahala dun sa pasilidad kung saan yun itatayo nila kasi ibang bansa na po yun eh. We could just help them yung layout, design, and then kung magkaroon man ng training, kung okay sa kanila, virtual training, kung hindi man face-to-face, we can do that para makita nila yung pasilidad. So, yeah, we are open to anybody. Okay. So, I think pwede rin po siguro yung nasa abroad sila, tapos take charge nila yung mga kamag-anak nila dito, yung kamag-anak nila ang mag-take charge with the business. Yeah, possible yun? Yes, posible po yun. Yung mga asawa o anak ang aaten. Okay. So, ayun po. So, maraming salamat po, Director Annabel Briones. Pwede po ninyong any parting words po pala sa ating mga viewers po ngayon?
At Okay. ito po kasi ipo-promote po natin uli, maliban po dito sa Global Pinas Online TV, ipo-promote ko pa po ito dun sa mga ibang social media accounts po namin, especially dun sa mga group po namin ng OFWs. So, kung may mga makakapanood pa po nito, saan po kayo pwedeng kontakin? Any social media account, cellphone number, email address? Okay. Pwede nyo akong kontakin ng email address abbriones@itdi.dost.gov.ph. At yung aming inauguration sa nalalapit na February 18, 2021, ito po ay naka-stream live via Facebook, ITDI DOST Updates. Okay. Stream live via Facebook, ITDI DOST Updates. At pwede silang Okay. So, tumawag sa aming landline 6388373167. okay. So, meron pa pong iba pang pwedeng pwede nilang puntahan maliban po doon sa email address. What about website po ng ITDI? Ayan, itdi.dost website. Okay. Okay, so yun lang. So, muli, ako ay nagpapasalamat sa panahon or time na binigay ninyo sa akin na maipromote namin ang aming Modular Multi-Industry Innovation Center. Ito po ay proyekto ng Department of Science and Technology and the Industrial Technology Development Institute. Nakalimutan ko pala ding pasalamatan ang aming funding agency, ang PSHERD, Philippine Council for Industry and Emerging Energy Research and Development, no? So isang tumutulong din ito dito sa proyekto ng MMIC. Sila po ang isa sa aming funding agency as well as yung DOST. So please do watch our inauguration on February 18, 2021 at 9 a.m. So naka-live po kami sa aming ITDI DOST update sa Facebook. You can watch it. And siguro, Miss Ness, bibigyan ka namin ng, I think you are already invited, di ba? So yung Yes Zoom, po, invited na po ako yeah. doon. So yung Zoom link, hindi ko ba memoryado ngayon na naibigay, no? So, doon sa Zoom link, you can also access that, no? Sa iba na gustong manood at makinig ng aming inauguration. And then after that, sa February 18, we will already start accepting clients na. No, so start na po 'yun ng magamit na po ang pasilidad after po ng inauguration. So maraming salamat talaga at ito ay para ho sa inyong lahat, itong aming proyekto ng ITDI. Lalong-lalo na sa ating mga MSMEs at tulong natin ngayon sa panahon ng pandemic. So maraming salamat po, Director Annabel Briones, Director po ng DOST ITDI. Ang ibig sabihin po ng ITDI Industrial Technology Development Institute. At yung kanila pong launching po ng what's this? MMIC po, tama po ba? MMIC. Yeah, or Inno Hub sa Pinas will be on February 18. Take note po, February 18, meron po silang FB Live, okay, at around 9 a.m. or kaya Zoom. Pero mostly po sa FB Live po, pwede na po ninyo silang mapanood. So, any parting words po? Baka may additional pa po kayo, Director Annabel, bago po tayo magtapos na. So, aside sa invitasyon namin ng sa inauguration, please feel free to ask us, no? So, visit our website. Andun po ang aming mga other services na ino-offer, no? So, hindi lang po ito, isa lang po ito sa aming mga serbisyo na ino-offer. We have our metrology laboratory who offers calibration and measurements. We have our standards and testing division who provides test and analysis sa lahat ng pagkain, mapagkain, mapatubig at kung anong mga produkto na kailangan ng test and analysis.
And we also have our ADMATEL, our Advanced Materials Testing Laboratory. Ito ang eksperto nito ay failure analysis, no? So pwede rin kayong mag-avail ng mga serbisyo ng test na ipoprovide ng aming ADMATEL. Meron din kaming MatDev, Materials Development. Ito naman po ay 3D printing. So, makipag-ugnayan lang po kayo sa ITDI at marami po kaming mga facilities na pwede ninyong mapapakinabangan. Hindi lang po pang negosyo, pang MSMEs, sa mga schools, kasi itong aming 3D printing, malaking tulong din po ito sa mga nag-aaral. At hindi lang po sa mga industriya, no, na gustong mag-avail ng mga prototyping nila na i-3D print. At meron din kaming nanotechnology laboratory na equipped din ng mga advanced analytical equipment na pwede ring ninyong ma-avail, no, kung gusto ninyong nais ninyong magpa-test or magpa-analyze. No? So, bisitahin nyo lang po ang aming ITDI website at tumawag kayo sa aming opisina para sa karagdagang detalye. Maraming salamat, Miss Nes. Maraming salamat din po, Director Annabel Briones, Director po ng DOST ITDI. Maraming salamat po, ma'am. At sana po, hindi lang po ito yung isang beses po ninyong mag-guest. Gusto ko po sana, kung meron po kayong gusto pang i-promote, inform nyo lang po kami. Just 1 week in advance po para yung pong sa poster i-develop. Sige, we are glad na hindi lang ito lang ang panahon na ito at marami pang opportunities na ibibigay mo sa amin. Kasi bigyan ko din ng mga chance ang aming mga experts, ang aming mga scientists sa ITDI na mag-promote din ng mga kanya-kanilang mga technologies na na-develop, no? Kasi kami naman ay hindi lang mga services, technical services ang aming ino-offer. Ang ITDI is one of the research and development institute ng DOST, no? So meron kaming 5 R&D areas, meron kaming food processing division, meron kaming environment and biotechnology division. So may mga technologies dyan na pang-environment, pang-biotechnology. Kasi ang napag-usapan natin ngayon, it's more on food, no? So meron kaming chemicals and energy division. So meron din kami mga teknolohiya about energy, chemicals and pharmaceuticals. Meron dyan. And then we also have the material science division. So marami ding mga teknolohiya na develop ng ITDI. And we also have our packaging technology division. So hindi lang packaging services ang aming naibibigay, kung yung advice, kung ano yung mga design, labeling, shelf life testing. Marami pa din kaming R&D na nagagawa, more on packaging. So, abangan ninyo, meron pa pala kaming ipa-plug siguro sa July 1 na ng aming Foundation Day. So, inaugurahan na rin namin yung aming SPTL laboratory at yung aming green packaging lab. So, simulation testing for packaging laboratory yan sa July 1 ng aming Foundation Day ng ITDI. Ika 120 na ba naming years? Yeah. Kasi 101 kami eh. 1901, sorry. 1901 ang itinatag ang Bureau of Science hanggang nag-evolve kami as ITDI. And then sa May, ang World Metrology Day, ay amin ding ilulunsad ang aming Metrology in Chemistry Laboratory at ang aming Metrology in Biology Laboratory. So, marami pa kaming ipopromote sa inyo, Miss Nes. Mabigyan mo pa kami ng ibang oportunidad. Opo, wala pong problema, Director. Magsabi lang po kayo sa akin para at least 1 week lang po in advance para meron pa po tayo promotion doon sa po. Through Miss Adele Guevara. Siya po ang ating media core sa ITDI. Okay, maraming salamat talaga, Miss Nes, ng pag-guest namin dito. Sa Usapang Kabayan, maraming salamat po. Yes po. So, ayan po si Director Annabel Briones, Director po ng DOST ITDI. At abangan po natin yung kanilang launching
ng kanilang MMI or Inno Hub, ano po ba yun? Inno Hub ng Pinas. Inuhod Okay? ng Pinas. Yeah, Yeah, so, Inno Hub. okay, so, may oras pa ba tayo? Meron pa May po. oras May pa? 10 minutes pa po tayo. Sige po. Okay. Yung mga produkto natin doon sa, kasi tatlo yung nabanggit ko ngang linya, no? Doon sa ating MMIC. So yung sa seed, nut and seed oil line, so meron tayong calamansi seed oil. Hindi niyo alam na meron tayong makukuhang seed oil dyan sa buto ng calamansi, no? And then we also have the Oo nga. pili pulp oil. And then yung coconut oil, kasi alam naman natin ngayon na may studies na ginagawa ang ating DOST, na VCO as inaaral nila para to boost ng immune system natin sa panahon ngayon ng pandemya. So, meron kaming pasilidad na para dyan kung gusto ninyong magnegosyo ng VCO, no? And then doon naman sa ating mixed blend powder line, meron tayong mga dietary fiber powders. So, ating mga dietary fiber powders na example ay ang ating calamansi peels and pulp, yung balat ng mangga, mango peels, pili peels and pulp, yung tomato peels, tomato seeds, pineapple pulp, pineapple peels, pineapple core, at saka yung banana peels, no? And we also have our dietary fiber supplements na ito ay ginawa in a tablet form. So meron tayong calamansi peels and pulp, merong dietary fiber from tablet from mango peels, at meron din tayong calamansi peels and pulp and kombinasyon siya ng mango peels, no? So ito lang po ay pangtulong lang po ito ng ating mga recommended daily requirement ng dietary fiber. Now, doon naman po sa liquid and emulsion line. So, marami din po tayo dyan. Merong toothpaste, tomato paste with calamansi seed oil. Kasi alam naman na meron kasing mga antibacterial property ang ating calamansi seed oil. Meron din tayong tomato sauce with the virgin coconut oil, tomato sauce with pili oil. Meron din tayong mouthwash with calamansi seed oil, sa liquid po ito. And then tomato garlic sauce with virgin coconut oil. And marami pang iba, no? Mayonnaise with virgin coconut oil. Meron tayong mayonnaise with the pili pulp oil. And then basil sauce with pili pulp oil. So ito po ay mga waste or byproducts ito ng mga gumagawa po ng tomato ketchup na tomato paste. So yung mga byproducts nila ng tomatoes ay aming nakapag-develop kami ng mga products na that is also high value and can also be sold commercially, no? So sa mga balat na ginamit namin siya or pre-process namin siya into dietary fiber. So ito lang po ang aming mga examples ng aming mga produkto na nagawa dito sa Inno Hub ng Pinas or yung ating Modular Multi-Industry Innovation Center. Okay. So maraming salamat po. Ayan po si Director Annabel V. Briones ng Director ng DOST ITDI. Maraming salamat po, Director Annabel, Thank sa you. inyong Thank you. pag-guest sa programang Usapang Okay. Kabayan. So, Bye-bye. yan po. So, meron po pala sila, wag niyo pong kakalimutan na may launching po ang DOST ITDI regarding nga po dito sa MMIC or Inno Hub sa Pinas. This will be on February 18. Meron po silang naka-Facebook Live po sila at also yung via Zoom. Pero much better po siguro kung doon sa Facebook Live. So, mapapanood niyo po ang launching po ng MMIC or yung Inno Hub sa Pinas. So, Direct, pwede na po nating i-play naman ang ulat panahon po natin ng DOST Pag-asa.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, February 13, 2021. Patuloy nakakaapekto ang amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya asahan po pa rin natin ang malamig na simoy na hangin, lalo na po sa gabi at sa madaling araw. Samantala, meron po tayong na-monitor na isang low pressure area. Nasa labas ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Kasalukuyan, ang layo nito ay nasa 1,665 kilometers silangan ng Mindanao. Malayo pa po ito at wala pang epekto sa ating bansa. Sa loob ng 3 araw ay hindi pa natin inaasang ito ay papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At kasalukuyan ay mababang tsansa na ito ay maging bagyo. Sa araw nito, inaasahan pa rin ang maganda at maliwalas na panahon sa Luzon, maliban lang po sa mga isolated na may hinang pag-ulan. Ang agwat ng temperatura sa Baguio ay mula 14 hanggang 26 degrees Celsius, sa Lawag 20 hanggang 27 degrees Celsius, sa Tuguegarao 20 hanggang 28 degrees Celsius, sa Metro Manila 24 hanggang 32 degrees Celsius, sa Tagaytay 22 hanggang 29 degrees Celsius, sa Legazpi 25 hanggang 32 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 24 hanggang 31 degrees Celsius, sa Kalayaan Islands 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dako na tayo sa Visayas at Mindanao. Asahan pa rin ang maganda at maliwalas sa panahon ng maranasan sa lalabing bahagi ng ating bansa. Maliban lang po sa mga biglaang buhos ng ulan dahil sa mga localized thunderstorm. Ang agwatang temperatura sa Tacloban ay 25 hanggang 31 degrees Celsius, sa Cebu 24 hanggang 30 degrees Celsius, sa Iloilo 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 22 hanggang 29 degrees Celsius, sa Davao 24 hanggang 33 degrees Celsius, at sa Zamboanga 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa araw ng Linggo, Monday at Tuesday, sa araw ito ay inaasahan pa rin ang fair weather o maganda ang panahon ng ating inaasahan sa Baguio City. May tsansa pa rin po ng mga isolated na mahihinang pag-ulan. Kung hindi po ang ating inaasahan sa Metro Manila kung saan maganda ang panahon ng ating inaasahan sa mga araw nito, maliban lang po sa mga isolated na mahihinang pag-ulan. Subalit sa Legazpi City, simula bukas at sa mga susunod na araw, Monday at Tuesday, magiging makulimlim o maulap ang kalangitan na may tsansa po ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Dahil po yan sa mga dahil po sa inaasahan nating o epekto ng tail end ng frontal system. Sa Metro Cebu, patuloy na maging maganda at maliwalas sa panahon bukas at yun din sa Lunes. Maliban lang po sa mga biglaang buhos ng ulan dahil sa mga localized thunderstorm. Pero sa Martes, maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Dulot po yan ng tail end ng frontal system. Sa Metro Davao, sa loob po ng 3 araw, patuloy na magiging fair weather po tayo. Maliban lang po sa mga isolated ng pag-ulan dahil sa thunderstorm. Sunrise po natin mamaya pong 6:21 ng umaga. Sunset mamaya pong 6 o'clock ng hapon. Yan po ang ating latest sa ating magiging lagay na panahon sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alisar D. Aurelio. Okay, Direk. Paki-play na rin po ang DOST
TV ni Secretary Boy de la Peña. Direct pakiplay na yung DRST report ni Secretary Boy de la Peña. Magandang araw, Pilipinas. Ako po si Oning Miranda, ang inyong kapatid sa Mabawid. Ngayon ay 12 ng Pebrero 2021. Oras na para sa nababanong balita at impormasyon tungkol sa agam at teknolohiya sa bansa. Ito ang DOST Report. Kasama po natin ang nag-iisang kalihim ng Department of Science and Technology, Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang araw po, Sec Boy. Magandang araw sa lahat, Onin, sa iyo at sa ating mga taga-subaybay. Alamin po natin, Secretary, ang updates tungkol sa Science and Technology Program sa bansa sa sektor ng kalusugan, kabuhayan, kaisan at kinabukasan. Oo, Onin, pwede ko na sigurong umpisahan ang ating updates. Naririto ang aking report. Uunahin ko ang report na may kinalaman sa kalusugan at kabuhayan. Pagkatapos ay isusunod natin ang kaayusan at kinabukasan. So, uumpisahan ko na ang report sa kalusugan with a report coming from the DOST Food and Nutrition Research Institute. They have actually inked a partnership with the Department of Agriculture for their technology adapters to be linked to the farmers for raw materials sourcing. So through this partnership with the Department of Agriculture, adapters of DOST Food and Nutrition Research Institute technologies can be linked to farmers, okay, for the sources of the raw materials or farm products. Actually, this was contained in a Department of Agriculture memorandum addressed to all their regional offices to extend such assistance to the adapters of FNRI technologies. Similarly, the Cooperative Development Authority also expressed interest to have that kind of linkage with the DOST Food and Nutrition Research Institute adapters. Okay, still from the Food and Nutrition Research Institute, they have inked a partnership with Unilever, and this is a collaboration to combat malnutrition. DOST FNRI and Unilever have partnered or are partnering in developing a holistic model to reduce malnutrition, particularly during the first 1,000 days of children, okay, and up to children under 5 years old. This project includes the development of nutrition education materials on breastfeeding and complementary feeding practices. Also on teaching parents to cook and feed their children, as well as scaling up of the model if it has been found effective. Okay, so these are part of our participation in the call of Cabinet Secretary Carlo Nograles in the program of action called Pilipinas Kontra Gutom. Pupunta naman tayo sa kabuhayan at ito ay report galing sa ating mga regions. Ang DOST Cordillera Administrative Region ay tumutulong sa tatlong Ifugao communities, particularly on cacao and soybean processing. Our DOST CAR recently signed an agreement
with 3 community-based projects on cacao and soybean processing in the province of Ifugao. The beneficiaries are as follows. First, the St. John Organic Farm Families Organization and the local government unit of Barangay Nayon in Lamut, Ifugao for the establishment of a cacao processing facility project. Yun ang assistance ng DOST. The second one is the Nalbu Women's Organization and the local government unit of Barangay Nalbu in Mayoyaw, Ifugao. At ito naman ay para sa soybean processing. Ganun din ang nature ng tulong ng DOST. This is for the processing facility. At ang pangatlo ay ang GIRE organization at ang local government unit of Barangay Poblacion in Banawe, Ifugao. Ito naman din ay para sa soybean processing facility. Ang susunod ay ang support ng ating DOST Region 8. Okay? This should be Region 10, supporting the emerging cacao industry in Bukidnon. So the cacao farmers in Malaybalay City, Bukidnon, have increased their annual net association income through the DOST Bukidnon's Community Empowerment through Science and Technology or CEST program. This is in cooperation with the local government unit and the Malaybalay City Cacao Growers Association. DOST Bukidnon turned over a complete set of cacao processing equipment to Malaybalay City, and the association called Malaybalay City Cacao Growers Association. The facility includes roasting machine, grinder, stainless steel tables, sealers, digital scales, and others with a total project cost of 354,500. So this will provide hands-on training. Okay, so DOST 10 will also provide hands-on training on tableya and chocolate making, as well as the relevant good manufacturing processes and food safety practices. The counterpart support was provided by the local government unit, okay, and also from the farmers organization, although relatively small amount, but this is still very meaningful to us, totaling 158,800 pesos. So this association is also pre-listed to join other trainings on product development sponsored by our DOST Region 10 for free. Okay, so this is a hope to encourage more farmers, okay, to cooperate with us, okay, and soon participate in global fair trade. Next, we have the report from DOST Region 12. This is in the South Cotabato area, and they have introduced the livelihood programs and technology trainings to women's group in Cotabato Province. So last February 5, 2021, representatives from the Malang United Bangsamoro Women Association in Cotabato Province were oriented and provided technical assistance about the different DOST Region 12 livelihood programs as part of our services to communities through science and technology. Now, I would also like to report that our DOST Philippine Textile Research Institute has gone into partnerships with 2 new groups, okay? And in the recently concluded 2021 teleconference, there were exciting developments, of course, that were reported on the adoption of natural fabrics, and these were shared by the DOST PTRI, okay, with very good partnerships that has been generated with number 1, the Slash Ignite group, which is a social innovation company which is based in Iloilo City, and it was established to foster the innovation ecosystem, to prepare the people for the future of work, and help innovators build impactful and profitable enterprises. So with the shared goal of supporting a strong textile ecosystem in Iloilo, Slash Ignite, okay, has partnered with the DOST PTRI in its Panublix program. It's a textile sourcing platform for the fashion and design market with a focus on transparency and sustainability. And of course, on the support is our regional yarn production and innovation center, which DOST
together with the Iloilo Science and Technology University, or ISAT University, has established and is now operated by ISAT University in Miagao, Iloilo. Panublix, this is the social enterprise, now offers the Philippine-made Rye-Pick Iloilo yarns, or the yarns that come out of our innovation center there in Miagao. And these are actually those that contain abaca and pineapple, making such innovative yarns available online for interested clients to purchase. Okay, it's very interesting to note that that the one who established that group, okay, in Iloilo, Noreen Bautista, is a graduate of our Philippine Science High School. Yes. And now we have also, of course, an ongoing DOST PTRI partnership with Creative Definitions, also another social enterprise working with Beavers. And we have reported already last January 29 a business incubation agreement between the Creative Definitions and DOST PTRI, so that they can access the natural fiber processing in PTRI, as well as the fiber pretreatment facility. In addition, I would also like to report another partnership that the Philippine Textile Research Institute has established with a new social enterprise in the Cordillera. And this is actually Kandama Collective, which was put up by a very young industry person engaged in the fashion business by the name of Victor Pagila. So I'm very happy to report that we have more and more enterprise groups that have been partnering with the Philippine Textile Research Institute. Unang bahagi pa lang yan, mga kaibigan, ng mga balitang agam at teknolohiya. Marami pa kayong dapat malaman, kaya huwag po kayo alis. Magbabalik pa ang DOST Report. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa DOST Report. Ikalawang bahagi na ng pag-uulat ng ating kalihim. Narito pong muli, Secretary Paul. Salamat, Onin. I-report ko naman ngayon ang mga may kinalaman sa kaayusan at kinabukasan. Mag-uumpisa ako sa report coming from the DOST Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies, R&D or PSERD. Ito ay isang update dahil nagbigay na ako earlier ng report tungkol dun sa mga projects under our program called Good Governance Through Data Science and Decision Support System Program, or the GADES program. Ito ay bahagi ng aming programa sa training on artificial intelligence, data science, and data analytics. And now, new data science research and development projects that enable good governance have been approved by PSERD for implementation so that they can improve the operations of national government agencies. Okay, first in the list, of course, is a project from the Padre Saturnino Urios University in the Caraga region. Another one is from the Philippine Rice Research Institute, or PhilRice. A third one is in Isabela State University. A fourth one is in the Iloilo Science and Technology University, or ISATU. The fifth one is from Urdaneta City University. The sixth one is from Lyceum Northwestern University. And the next one is from the Don Mariano Marcos Memorial State University. And lastly, the Pangasinan State University. So
The projects, for example, are the use of data analytics and information systems. For example, in Region Caraga, it is for the benefit of services of senior citizens. Okay, and then we have the PhilRise data analytics. Okay, which is really intended to harness the power of data analytics to enhance baselining and forecasting of the status of rice farmers and the rice industry. Another project, which is at Isabela State University, is the optimization of a decision support system for effective governance on preemptive evacuation for flood disaster amidst the pandemic in Cagayan Valley. Next will be a project by ISAT University, which is towards the development of the Iloilo Province Employment Portal and services using data analytics. And that will be a dynamic web-based application that has 6 components, okay, including the job seekers registry, the employers registry, the employment registry, the training registry, the academe registry, and the students registry module. Over at the Urdaneta City University, the researchers will be doing the project called Development of an Automated Collection System for Trading Hubs or the Bagsakan market. They will create a cashless and contactless payment system with the use of mixed technologies such as radio frequency identification and the QR code payment system. At the Lyceum of Northwestern University, on the other hand, they aim to develop a smart garbage collection and monitoring system for the Gupan city. So where data analytics will be applied to yield information essential for evidence-based decision-making by the LGU. At the Don Mariano Marcos State University in La Union, they are working on a vision-based traffic data and will also analyze existing policy for traffic control. At the Pangasinan State University, they will develop the 100 Islands National Park Management System. Okay. The next one I would like to report is from the Philippine Institute of Volcanology, that they have continued online training for the use of the REDAS software for hazards and risk assessment and geological event alert. This is still under the kaayusan. So our DOSTP Bulk continues its advocacy program for local government units and other sectors to be able to utilize updated hazard and risk assessment and event alerting system through the REDAS software in its development of exposure database, hazards and risk assessment, disaster risk reduction planning and operations. And this software actually has been developed to simulate hazards and collate hazard maps to collect exposure data and to determine the impact of hazards, such as those that are related to earthquake, tsunami, flood, and severe wind. And it is also a tool to alert the users of earthquake and tsunami events. So the trainings have been online, such as the ones that have been conducted recently in Lanao del Norte, Iligan City, and Cebu City. I would also like to report an update coming from the DOSTP Shared, and this is the launching of the so-called Philippine Groundwater Outlook website, or the PHIGO website. This is actually in connection with a project of DOSTP Shared with Ateneo de Manila University, wherein they have developed a decision support system in monitoring the groundwater supply and the quantity to mitigate the adverse impacts of flood and drought in selected sites in the Philippines. So this was spearheaded by Eileen Guzman of Ateneo, and in collaboration with Dr. Andrew Barkwith of the British Geological Survey. So they developed a web-based tool that contains information about well sites, the daily reading of groundwater quality and quantity, a concise and clear description of the parameters collected by the groundwater monitoring system. Let's move now to kinabukasan, and I would like to report that actually this is coming from the National Academy of Science and Technology, the NAST 2050 Philippine Science, Technology and Innovation Scenario Planning under the DOST
National Academy of Science and Technology recently held a two-day workshop entitled NAS 2050 Philippine Science, Technology, and Innovation Scenario Planning. This was done on February 9 to 10, 2021 as part of the DOST-funded NAS project on the development of the strategic plan up to 2050. So this was designed to gather data, perspectives, imaginings, and narratives of Filipino scientists and partners about the emerging issues, the drivers of change, and the alternative and preferred futures and strategy to reflect, to rethink, and reimagine the futures of Philippine science, technology, and innovation. I would also like to report on the updates from the DOST and PBOX, as well as from Pag-asa. They have gained the new and several on track to get PhDs from their agencies. Okay, and these are people who are involved in disaster risk reduction. So I would like to report that DOST PBOX gained 2 new PhDs in the last 2 years in the person of Dr. Perla de los Reyes, who obtained her PhD in applied geology from the University of South Wales in Sydney, Australia. Her dissertation was an interdisciplinary study on the hazards associated with the AD 1754 style eruption of Taal volcano in the Philippines, which helped the Institute have a better understanding of the possible scenarios of Taal eruption in light of its activity in January 2020. We also have Dr. Raymond Patrick Maximo, who obtained his doctorate in physical volcanology from the Université Libre de Bruxelles, Belgium. His dissertation was on the geochemical and isotopic characterization of hydrothermal systems of active volcanoes in the Philippines, which is critical in understanding and monitoring of Philippine volcanoes. I would also like to report that there are 4 staff from our DOST Pag-asa who are pursuing their doctoral degrees and are expected to finish within the period 2021 to 2022. PBOX has also one that has an ongoing PhD studies. Another item to report under kinabukasan is that the Department of Science and Technology and the Ministry of Higher Education, Research and Innovation, or MESTRI of France, conducted their first Philippine-France joint bilateral meeting last February 5, 2021. This is actually a part of the first Philippines-France bilateral agreement on science and technology and research and development. This is the first Philippines-France joint committee meeting. The meeting discussed updates on existing initiatives and identified priorities and specifics for future collaboration guided by design program of cooperation. The DOST side was led by Undersecretary Rowena Guevara, and his co-chair from the France side is Dr. Dennis Despreo. They led the committee to agree on the way forward for the Hubert Korean Partnerships Science for the People Researchers Mobility Program and the DOST Phil France Scholarship Program. The implementation of the 2 activities will now proceed after it was postponed last year due to the COVID-19 pandemic. Both sides also presented their interest and other proposed cooperation on health and medical research, agricultural technology, electronics, the emerging technologies, and innovation to expand the partnership. So the concerned agencies will continue to coordinate to explore and realize the potential collaborations. We would like to report another achievement, and this is from the Philippine Science High School Bicol Region Campus, where one of its former students was able to acquire a patent for her invention, pushed by the desire to help the community. That former student who has graduated already, Isabel Angel Palma, has recently been awarded a patent for her invention. And this is the invention while she was studying at Philippine Science High School.
This is called the air disk technology. This is a cooling technology that does not use chemical refrigerants, which contribute to global warming. Her invention uses air molecules and atmospheric moisture, and it has minimal energy requirement. It only uses a total of 150 watts per hour of electricity compared to the 1,500 watts per hour on an ordinary air conditioner. In a magazine released by the Intellectual Property Office Philippines, it mentioned that this household air conditioner has potential global market of more than 100 million units annually. The invention was originally scheduled for commercialization in 2020, but production was put on hold because of the pandemic. This invention is again a testament not only of what Philippine Science High School students have learned, but also what our students desire, which is to alleviate the lives, okay, of the Filipino people. Next in my list is a report from the National Research Council of the Philippines, which held its seventh KTAP COVID webinar. Okay? KTAP means kapakanan ng tao sa oras ng pandemya. And they featured this time the results of the research documenting the stories of Filipino pregnant teenagers and the teenage mothers during the pandemic. The research was led by Dr. Gloria Luz Nelson, a professor of sociology from the University of the Philippines, Los Baños, who is a regular member of the Social Sciences Division of the National Research Council of the Philippines. The webinar, which was conducted last February 9, presented the social, economic, and behavioral characteristics of 18 teenagers who are pregnant teens, teenage mothers, and teens who at the same time are pregnant and mothers during the COVID-19 pandemic. Of the 18 teens, 5 were pregnant, 11 were mothers or have given birth, and 2 were classified as both pregnant and already a mother. Their characteristics, according to their circumstances, show that they are generally happy with their new roles as mothers, but mostly rely on their families and partners for financial and emotional support. It is also worth noting that none have considered having an abortion or committing suicide or suffered from domestic violence. In addition, the teens are aware of the health risks brought by the pandemic. Hence, they practice healthy safety protocols such as frequent hand washing, wearing of face mask and shield, and observing social distancing. But regardless of their circumstances, pregnant or already a mother during the pandemic, and whether they are solo parents in consensual union or married, the teens face multiple burdens such as low to no income, low education, less employment opportunities, and health risks for both the teenage mother and the children. But for the youth, their pregnancies were unplanned but not unwanted. This is the consequence of non-use of family planning methods and not practicing sexual abstinence. In fact, for them, their children are blessings and source of their inspiration. Majority of those who drop out have expressed desire to continue their studies to provide a better future for their newborn. In spite of these burdens, the teens remain optimistic and are hopeful for the future. The study shed light on the needs of this vulnerable population. It is therefore imperative to mobilize all social institutions from the family, government, and civil groups because teenage pregnancy, like pandemic, is a social problem and a social emergency. The surest way, as recommended by the researcher, is to have programs and policies to make the youth stay in school so that through education they improve their human capital, have access to reproductive health care, make informed decisions, and break away from intergenerational poverty. This study can aid in the enactment of the Teenage Pregnancy Act and culturally appropriate implementing rules and regulations that would mitigate teenage pregnancy. Other recommendations have been made, but these are contained in the documents of the study made by Dr. Nelson. And finally,
my last item in my DOST report is that DOST bidded goodbye to our dear Undersecretary for Regional Operations, Brenda Nazareth Manzano. The DOST mourns the passing of Undersecretary Brenda Nazareth Manzano on February 4, 2021. The consummate public servant, she died with her boots on, ever the champion of regional development through science and technology. The DOST organized a necrological service for Yusek Manzano on February 6, where eulogies expounding on her dedication, commitment, and excellence as a public servant were delivered by cabinet officials, including Cabinet Secretary Carlo Nograles, DTI Secretary Ramon Lopez, TESDA Director General Da Peña, as well as PhilExport President Sergio Ortiz Luis Jr. Touching messages were also sent by DepEd Secretary Leonor Briones, DSW Secretary Rolando Bautista, and DICT Secretary Gregorio Honasan. A mass was held before the necrological service where Ateneo de Zamboanga University's Father Karel San Juan gave a moving homily on how her life and works can be an inspiration for everyone to serve the public with excellence and integrity. That sums up my report for this week. Onin, I hope I have given better understanding of our activities during the past week. Maraming salamat po, Sec Boy. At sa amin pong pagbabalik, ating pag-uusapan ang projects po ng DOST under Science for Change program na nakapagbigay ng pag-asa at magandang pagbabago sa ating mga kababayan mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Sa pagbabalik po yan ng DOST Report. Ang agham at teknolohiya ay daan tungo sa pag-unlad ng bayan. Susi sa pag-unlad ng ekonomiya, patungo sa magandang kinabukasan ng bawat isa. Paglikha, paghahanap, at aplikasyon ng kaalaman para sa kaunlaran ng pangkalahatang pamumuhay. Ay sinag ng pag-asa. Ay importante sa pag-unlad ng ekonomiya ng isang bansa. Ang game changer para sa new normal. Ay susi sa kaunlaran. Ay mapagpabago, napapanahon at tumutugod sa mga pangangailangan ng lipunan at patuloy nitong pag-unlad. Ay sandigan ng buhay at ang maghahatid ng magandang kinabukasan. Ay tulay at lakas tungo sa kaunlaran ng ating ekonomiya. Susi sa kaunlaran. Ang siyang mangunguna sa pag-unlad ng Rehiyon 1. Ay susi sa pag-unlad ng Mindanao. Ay sandigan sa pag-unlad ng ating bansa. Ay para mabago at umusbong ang buhay ng mga seaweed farmers. Para sa mga pamilya na nakatira sa mga pamayanan na jida at walang kuryente. Ay para rin sa pag-create ng mga livelihood para sa mga small farmers natin in IT communities. Para sa ating mga kapatid na lumad dito sa Davao Region. Ang agham at teknolohiya ay para sa bayan. Ang agham at teknolohiya ay para sa pagbabago at pag-unlad ng bawat Pilipino. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report. Narito na tayo sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan. Noong pong 2020, umangat sa 23% ang science and technology awareness sa Pilipinas. Isa sa maaaring dahilan nito ay ang napakaraming mga proyekto ng Department of Science and Technology. Hindi lamang po sa mga lungsod, pati na rin sa iba't ibang rural areas sa buong bansa. Tama ka, Onin, at isa sa mga programa ng DOST ay ang Science for Change program na may layuning maitaas ang antas ng agham at teknolohiya sa buong bansa. At layunin din po ng Science for Change program na maipamahagi ang pondo sa lahat ng reyon at bigyan ng kakulang pagkakataon ang ating mga researchers sa lahat po ng sulok ng bansa at bigyan ng suporta ang mga pribadong kumpanya at palakasin ang kanilang kakayahan na lumaban sa pandaigdig na merkado sa pamamagitan po ng R&D. Mayroon itong 4 na sub-programs. Ito ay ang mga sumusunod, ang Niche Centers in the Regions for R&D
o ang tinatawag naming NICER, ang R&D Leadership Program na tinatawag naming RD Lead, ang Business Innovation through Science and Technology for Industry na tinatawag naming BIST, at ang Collaborative Research and Development to Leverage the Philippine Economy Program or CRADLE. At upang tulungan tayo na maunawaan ng bawat sa programs na ito, Secretary, makasama po natin ang mga proponents ng iba't ibang successful projects under Science for Change program. Isa-isahin po natin ang mga sub-programs na ito. Una po yung Niche Centers in the Regions or NICER or R&D program. Ito yung nagbibigay ng pondo sa mga pampubliko at pribadong universidad para makagawa ng quality research na makatutulong sa pag-unlad ng isang reyon. Isa sa successful projects under NICER program ay ang Seaweed R&D Center sa Tawi-Tawi. Makasama po na ngayon si Dr. Siti Zaida Halun mula sa Mindanao State University. Ma'am, magandang araw po. Ano pong main purpose sa pagkakatayo ng Seaweed R&D Center sa Tawi-Tawi? Ano po yung mga problema ng ating mga seaweed farmers ang binigyan solusyon po ng Seaweed R&D Center? So bago kami nag-propose ng Seaweed Research and Development Center sa Tawi-Tawi, kinausap muna namin ang farmers. We went around Tawi-Tawi talking to farmers, okay, asking them what was the problem facing them. So ano yung mga sinasabi nila, masyado daw mababa yung presyo ng seaweeds nila, dahil nagko-complain daw yung mga processors na hindi maganda yung seaweed quality daw. So kami, we have to look at everyone's problems. Hindi lang yung seaweeds, yung traders nagko-complain din. May complaints din ng processors. So we talk to the seaweed farmers, the traders, and then the processors. Kinausap namin sila. At nalaman namin, ang side ng farmers, mababa daw ang presyo. Tapos, they learned how to use, may nag-introduce sa kanila gumamit ng fertilizers para daw mabilis ang tubo ng kanilang seaweeds. Pumunta kami sa traders, ang complaint ng traders, yung nga, pangit ang quality. Pumunta kami sa processors, sabi ng processors, pangit ang quality ng seaweeds. Kaya ayaw na nilang bumili. In fact, they're importing from Indonesia. So sabi namin, okay, ano ba, itong mga problemang ito, paano natin, ano ba pwede natin gawin? Meron kaming seaweed cultivars lab. Ito yung mga cuttings ng seaweeds na nasa lab namin. Inipon to namin through over the years na kinolekta sa farms, sa wild. So meron kami nito. So ngayon, gusto namin i-propagate to, pero kailangan ng pera, di ba? Sabi namin, mag-propose tayo ngayon na kung pwede mabigyan tayo ng funding at meron pa tayong additional na mga equipment, additional na mga gamit sa lab na para makapropagate kami na mas maraming seaweed stocks na pwede namin i-distribute, ibigay sa mga seaweed farmers. Dapat kasi maganda yung punla, kumbaga, di ba? Bago ka makaproduce na magandang plant, dapat yung punla mo maganda. Yun ang problema. Kasi yung punla nilang ginagamit ay ginamit nila for the last 50 years. So paulit-ulit na ginagamit para propagate kasi vegetative propagation ang ginagawa sa seaweed planting. So bumaba yung genetic diversity at susceptible sila ngayon sa ice disease. Hanggang ngayon wala pang ring gamot, walang treatment for ice disease. Tapos nandun pang epiphytes at tumutubo sa mga seaweeds nila. So sabi namin kung makabigay tayo ng mas magandang punla, mas maganda yung mapoproduce nilang seaweed products. So yun, isa na yung pwede namin address. Second, yung sinasabing yung moisture, masyado daw basa yung mga seaweeds nila at madumi. Bakit nga naman hindi madumi? Kung saan-saan lang nila dinadry. Nakabitin kung saan-saan o nilalagay sa lupa. So sabi namin, bakit kaya hindi natin gamitan kasi in-introduce na to, meron na sa mga Malaysia, Indonesia, meron na silang seaweed dryer. So sa UPLB, meron din develop sa Biomex, si Dr. Pangan, meron siyang seaweed drying facility.
So we decided to adopt that. Pag-usap kami, so sabi namin, pwede bang i-adopt yun para i-introduce sa farmers. So isa ito sa mga pinopose namin na mag-introduce ng seaweed drying facility para doon nila ng farmers i-dry ng farmers ang kanilang na-harvest na seaweeds para naman mas mababa yung dumi at mas maganda ang moisture content, mababa. Kasi yung kailangan kasi at least 35% ang moisture content. So ngayon, isa rin gusto namin gawin is malaman namin kung ang tinatawag ba nilang iba't ibang pangalan ay magkaiba ba talaga genetically. So yan yung isang gagawin namin is i-identify morphologically magkakaiba ba ay magkaiba rin genetically. So isa ito sa mga gagawin. Para naman, pag nag-distribute kami, alam namin itong si strain A ay iba sa strain B. O itong si C ay iba sa A, parang ganon. Maraming pong salamat, Dr. Zaida. Dumako naman po tayo sa Collaborative Research and Development to Leverage Philippine Economy of Cradle Program. Isang importanteng katangian ng DOST Cradle ay ang partnership na nabubuo sa pagitan ng miyembro ng academe at miyembro ng industry. Sa ganitong paraan, sakto na-identify ang pangangailangan ng mga kumpanya at mas madali ito na-adapt. Isang halimbawa, yung Payment Innovation for Solar Home System of e-Solar Project. Bunga ito ng collaboration ng University of Southeastern Philippines at LeadTech. Ngayon po, makasama natin si Dr. Philman Simpao, ang project leader from USEP, at Engineer Raymond Zamora, ang presidente po ng LeadTech. Dr. Philman, maaari mo bang ilarawan kung paano nagkaroon ng partnership ang University of Southeastern Philippines at ang LeadTech? Okay, ang nagsimula ang partnership ng USEP at saka LeadTech nung nagkaroon kami ng actually kami ni Engineer Raymond ay magkakilala na way back sa college pa kami. So doon kami nagkakilala sa isa sa mga IP community sa Davao City. Tapos doon, naging advocacy na rin namin ang tumulong sa mga IP communities. Hindi namin alam sa isa't isa na kami pala ay parehas ng kurso, no, na electronics engineering. So nagkita kami 15 years after at ako ay nasa USEP na nagtuturo at involved din ako sa AREC. AREC ay isang implementing arm ng Department of Energy na nagbibigay o tumutulong sa pag-implement ng household electrification program sa Southern Mindanao. Doon ko nakita yung mga iba't ibang problema sa off-grid area, especially sa IP communities. Si Engineer Raymond naman ay meron siya, isa siyang faculty sa Ateneo de University at nagkaroon siya ng kumpanya, no, or company na siyang naging presidente at yung company na yan ay isang RE solution provider. Isa sa mga product lines nila ay solar home kit. So nung nagkita kami 15 years after, na-discuss niya yung mga problem na nakita namin sa AREC. Kasi yung problema niya rin during his deployment sa mga solar home kits dito sa Southern Mindanao. So we came up with the idea na baka pwedeng mag-collaborate kami. Nabanggit po ninyo na indigenous communities o mga katutubo ang makagamit ng solar home system para sa proyekto ito. Maaari nyo ba, sir, ilarawan ang mga magiging beneficiaries at gaano kalaki ang impact ito sa kanila? Ito yung mga IP communities natin. Ito yung mga communities na salat sa mga social services ng ating mga government agencies. Isa sa mga problema doon ay talaga yung ilaw. Alam naman natin kung ano ang implication pag may ilaw ng isang community. Maaari ba ninyong ilarawan ang P-Solar Project? Anong research and development ang nais nating ma-achieve sa pamamagitan ng proyektong ito? Si Engineer Raymond mayroon na siyang existing na solar home kit. Ang naging R&D namin ay since mature na yung solar home kit niya, ay ang nagiging R&D namin is yung payment innovation. If I may
explain to you, no? Yung isang solar home kit kasi, it ranges around mga 15 to 20,000. So, since mahal ang isang solar home kit, ay doon yung R&D namin na magkaroon na parang, if you're familiar with pay-as-you-go concept, yung parang prepaid na solar home system na kung saan yung recipient ay magbabayad lang ng tinatawag na upfront cost na 500 pesos at saka monthly mag-incremental payment siya based on his actual energy consumption. Ang ibig sabihin, kung ang konsumo mo sa isang buwan ay umabot ng 200 pesos, okay, yun lang din ang babayaran mo sa ating payment innovation system o yung P-Solar natin. So, yung solar home kit ni Rayman, nilagyan namin ng module natin para sa mga IP communities or any users in the off-grid areas ay pwede silang maka-avail na maliit lang yung upfront cost at saka dahan-dahan nilang mababayaran yun at saka until such time na makanila yung sila na may-ari ng solar home system. Yun ang R&D namin. Paano po makakatulong ang technology galing sa LeadTech sa dispersed household sa Davao? Cradle project sa P-Solar, nagka-interest ako dahil pinagsabay namin yung project ko sa CISS, yung Community Infrastructure Sustainability System, which is to energize the whole community, yung isang sitio. Pero ang kulang na lang is yung dispersed household doon sa isang community. Ibig sabihin, pag may isang bahay na napalayo doon sa clustered group, yun ang solusyon, yung P-Solar. Maraming salamat po, Dr. Philman at Engineer Rayman. Ngayon naman po, dumako po tayo sa isa pang sub-program ng S4CP, ang Business Innovation through SNT for Industry o ang BEAST. Dito pinupuntuhan ng technology acquisition ng Filipino communities o companies. Isa ito pamamaraan para matulungan ng DOST ang mga pribadong kumpanya na makasabay sa antas ng pandaigdigang merkado. Isa pong halimbawa nito ay ang Urbanex Laboratories na nakabase sa Negros Occidental. Ang Herbanex ay matagal nang kilala bilang isang manufacturer ng herbal products. Anong health technology ang nais ninyong mag-gain sa pamamagitan ng BEAST program? When I learned about the BEAST program, ang unang naisip ko is yung ongoing project ko sa DOST na Tuklas Lunas program, which is essentially yung drug discovery program. I am working with several researchers from the academe and nakita ko yung isang challenge in doing our research. Kasi we are working on crude extracts ng mga herbs. So basically, the whole plant ito na in-extract, no? And na-notice ko na when we make dosage forms, bale capsule man yan or tablet, when we use the extracts, the whole extracts of the plant, maraming mga halaman na medyo may problema ang extract nila. Kasi yung iba, oily, yung iba, sticky, yung iba, bulky. So, nakita ko na when we make that into a dosage form, as I said, a capsule or a tablet ba, hindi maganda yung resulta ng produkto. Hindi rin maganda yung stability. So, yung purpose sana na mag-produce kami ng standardized extract sa Tuklas Lunas, itong standardized extract na ito, these are the more potent forms of herbal drugs. Sana ang inumin mo lang, isang capsule, dalawang capsule isang araw, okay na yon. Eh ang lumabas, when using these crude extracts, kailangan haluan namin ng maraming excipient. Excipient yung tawag na para hindi siya maging malagkit, hindi siya maging oily, at maging stable siya. So in doing this, na-dilute uli yung produkto. So instead na sana 1 or 2 capsules lang kailangan mo inumin isang araw, kailangan mo uminom ng 6, 5 or 6. So basically that was what inspired me na it will be really useful to
adopt a technology na to make the extracts of these herbal products free from unwanted compounds. Ano po ang magiging mahalagang impact ng pagdiskubre ng herbal compounds sa mga halaman? Paano po nito pagagandahin ang healthcare system ng ating bansa? Ang magiging important impact ng project na to, cost-wise siguro pareho lang, no? Pero ang magiging important impact niya, the product will be closer to the quality of medicine or a pharmaceutical product, which in this case, mas acceptable na siya sa medical community. At alam naman natin, yun yung really challenge sa herbal industry to create a product na mas acceptable sa medical community. So with this research that we are doing, the product, as I said, is more concentrated, more stable. So mas magiging accepted ito ng mga doktor, at if it becomes accepted by doctors, then we can expect na mas significant ang impact niya sa healthcare system natin. Anong klaseng mga sakit ang maaaring bigyan ng lunas ng mga halamang gamot na makukuha sa proyektong ito? The products that we are prioritizing are those related to lifestyle diseases, diabetes, hypertension, obesity, because these are really of greatest need right now. And dito very effective ang mga herbal medicines kasi multi-compound ang mga herbs. They just do not act on one problem but multiple problems because they contain many different kinds of compounds. Paano mabibigyang lunas ng proyektong ito ang issue ng pag-diversify o maging mas innovative ang mga produktong galing sa probinsya ng Negros? Alam niyo naman na Negros Island is known for sugarcane. 85% of our crop is sugarcane. So ngayon hindi na ganoon ka profitable ang sugarcane farming. You have to be a large farm, a large hacienda to be profitable. So ang ginagawa namin dito sa BIST na project na ito is to develop technologies that will make herbal medicines more popular, and therefore if we can do that, pwede namin ma-convince ang mga small farmers here in Negros Island to plant medicinal herbs as a diversification compared to sugarcane. So ang pinaka-goal namin is magkaroon ng maraming small farmers joining into the cultivation of medicinal herbs, and we will be buying their raw materials. So kami right now, andun na kami sa stage na ready na yung planta, and then we have this facility to improve the quality of extracts to the BIST project. Ang next na goal na lang namin ngayon is to really find these farmers and work closely with them for them to produce the raw materials for us. At the moment, meron na kaming isang farmer group na mga Aita, or locally known as Ati, and they are producing one of our important raw materials, which is yung tawa-tawa. And starting next month, we have a new project for another IT community, mga tawag ay Bukidnon. Sila naman ay magpuproduce sa amin ng another kind of herbal raw material. So ito yung pinaka-dream namin na lahat ng raw material coming from Negros Island instead na buying it from, say, Luzon or Mindanao. Maraming salamat po, Mr. Cruz. Dumako naman tayo sa huling sub-program ng S4CP. Ito ang R&D Leadership o RD Program. Ito yung pagkuha ng mga eksperto na mamumuno sa pagpapalakas ng research capabilities ng mga HEIs at RDIs sa mga regiyon. Isa sa RD leader natin ay si Dr. Roberto Clemente na nakatalaga sa Batanes State College. Dr. Clemente, kumusta po ang ating mga gawain bilang isang RD leader? Being engaged by NRCP DOST as RD leader for this Batanes State College project is indeed very fulfilling since it provided me the opportunity
to share my more than 3 decades of work experience here and abroad and contribute towards the academic and research development goals of the college. The biggest challenge I had to overcome as RD leader for this project is to deliver the expected outputs on schedule because of the deterrent factors posed by the COVID-19. In fact, I was not able to go to Batanes State College last September to conduct the training course due to travel restrictions. However, through the able support of the RD lead staff, especially Marpy, Ms. Risa, Ms. Mara, and Ms. Pau, and the BSc faculty coordinated by Ms. Day, the training course pushed through via online delivery of the courses with about 30 to 40 participants from Batanes State College and other institutions. Kausapin naman po natin ang presidente ng Batanes State College. Magandang araw po, Sir Alfonso Simon. Sir, ano po ba ang inaasahan natin mula sa RD Lead Program? We at the Batanes State College are excited working with our RD leader in the RD Lead program of the NRCP and the DOST. We're looking forward that through this collaboration, we will be able to significantly strengthen and fortify our researchers' capabilities through the conduct of trainings and seminars, crafting of proposals, mentoring of family members, to name just a few. Aside from this capacity building, we are also seeing a ray of hope to upgrade our research facilities through the help of this RD Lead program. The engagement of an RD leader, therefore, will definitely help us to achieve our visions for the college as far as our research initiatives and targets are concerned. Maraming salamat po sa lahat ng ating panauhin sa pagbabahagi ninyo sa amin ng inyong successful and life-changing R&D projects under Science for Change program. At noong po nakaraang Miyerkules po, binuksan ng DOST ang website ng Science for Change program. Ito ang magsisilbing online platform kung saan maaari ma-access po ang iba't ibang mga information, kaya po ng guidelines, forms, brochure at mga ongoing at successful projects under Science for Change program gamit ang isang interactive map. Maaari natin mag-submit na inyong mga projects proposals dito sa kanilang website. You may check it out on www.s4cp.dost.gov.ph. Muli po, maraming salamat po sa ating mga naging panauhin sa amin pong pagbabalik. Sasagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Huwag po kayong bibitiw. Magbabalik pa ang DOST Report. Oras na para sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Para sa unang katanungan, mula po kay Meli Tenorio, ang program host ng Siyensya na Teknopa Radyo Aguila. Paano po makamit at mapasama ang maliliit na komunidad sa programa po ng Science for Change? Well, una-una doon sa ating NICER program na kung saan dinedevelop natin ang kapabilidad ng isang research center within either the universities or government agency, ay kasama doon siyempre ang kanilang mandato na ma-address ang mga pangangailangan ng kanilang rehiyon at ma-tap ang mga opportunities na available din sa kanilang rehiyon. Kaya kasama dito sa kanilang trabaho na ito ang pag-iisip kung paano ang kanilang mga teknolohiyang ginagawa ay makatutulong sa pangkaraniwang tao. Alright. Paano po ang proseso ng pagpili ng mga bibigyan ng pinansyal na tulong sa S4CP? Yan po ang tanong ni Dolly Liwanag, ang Assistant Editor ng Diario Pilipinas Global Online. Yung sa pagtatayo ng NICER Center, siyempre nagkakaroon muna ng proposal that comes from the institution which wants to set it up. So it is either a university or a research center found in a government agency. And
pagka sila ay nagkaroon na ng proposal, ito ay pinadadaan sa pagsusuri ng Regional Development Council doon sa kanilang rehiyon upang ma-determine kung ito ba ay talagang worthwhile na i-recommend sa DOST for support. So yun ang aming prosesong sinusunod. Pagdating sa DOST, nagdadaan ito doon sa usual process of evaluation and approval of projects. Alright. At naman po itanong ni Jennifer Cruz ng Net1E5, marami po bang mga institutions ang sumali sa S4CP? Marami na. Yung pagtatayo ng NICER programs ay umabot na kami sa 26 at natitiyak ko na bago matapos ang administrasyon ito ay aabot ito sa 50. So yung nauna namin ay mostly ay sa agriculture and life sciences. Pero this time, for 2021 and 2022, ay magpo-focus kami sa industry, energy, and emerging technologies, as well as in health and disaster risk reduction. Bago ko malimutan, yung aming mga proyekto ay nakatutulong din sa ating mga kababayan dahil ito ay tumutulong sa mga industry at enterprises na nakikipag-partner for research. Siyempre, yung ganda ng takbo ng mga enterprises natin ay nakatutulong sa ekonomiya ng kanilang rehiyon at nakatutulong din sa pag-e-employo ng mga tao. Okay. Ito may tanong ni Charissa Lucy, ang reporter po ng Manila Bulletin. Any new vaccine developers po that will conduct their clinical trials and timeline for WHO clinical trials and status of the SOPs? Ngayon po, tatlo pa rin ang approved for clinical trials. Yun pa rin Janssen, Clover at Sinovac. At yung pong detalye ng kanilang pag-i-implement ay sila ang may karapatang mag-announce kasi po ito ay sila rin ang nagpopondo at sila rin ang nangangalap ng mga volunteers basta sinusunod nila yung approved protocol. Doon naman sa WHO, hanggang ngayon ay naghihintay pa rin tayo ng announcement from WHO. Alright. Maraming salamat po, Sekboy. Baka meron pa kayo naisabihin para sa ating po mga kababayan. Masasabi ko lang na itong ating Science for Change program ay isang napakahalagang programa at ito ay binuo namin sa DOST, umpisa pa lamang ng aking pamumuno bilang sekretary sapagkat nakikita kong ito ay isang napakahalagang pamamaraan o daan upang tayo ay makapagkamit ng inclusive development. Paano na lang kung puro na lang dito sa mga metropolitan na areas nakatutok ang ating atensyon. Kailangan natin bigyang pansin ang ating iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Kaya yan ay isang napakagandang programa para matupad namin ang aming pangarap na magkaroon ng balanced development at magkaroon ng inclusive development. Maraming salamat po, Sekboy, at maraming salamat po sa mga naging panauhin natin ngayong araw. Mga kaibigan, abangan niyo po ang Sinisiyensya tuwing Lunes at Expert Talk Online tuwing Miyerkules, alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan, kaya tutok lamang kayo tuwing Biyernes, alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page. Ako po si Oning Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report. Okay, maraming salamat. Yan po ang DOST report ni Secretary Boy de la Peña at maraming salamat po sa lahat ng aming masugid na televiewers sa inyo pong suporta dito po sa ating programang Usapang Kabayan. Every Saturday po ito from 5 p.m. to 7 p.m. dito po sa Global Pinas Online TV Channel 168. At sa ating mga taga-subaybay,
meron po ba kayo mga topic na gusto po nating itackle dito po sa Usapang Kabayan? Pwede po kayo mag-email dito sa nez.umc@gmail.com. That is nez.umc@gmail.com. Or pwede po kayo mag-comment dito po sa comment section po ng Global Pinas Online TV Channel 168. At ito po ay aming itatalakay sa susunod po naming episode ng Usapang Kabayan every Saturday po. At ang programang ito, Usapang Kabayan, ay co-produced ng The Philippine Event News TV at Global Pinas Online TV Channel 168. So maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood at sumuporta muli from day 1. Maraming salamat po. At sa darating po muling Sabado, huwag po ninyong kalimutan ang Usapang Kabayan. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. Bye guys and happy weekend!